Mga kasaksid, good afternoon sa ating lahat mga kasaksid. Nandito po ako ngayon mga kasaksid sa na-vlog ko nung mga nakaraan o kahit last cropping pa itong kay ma'am dito sa San Fabian, Pangasinan. Ito yung kung nakikita nyo sa mga video natin mga kasaksid, ito po yung pinagtaniman nila noon. So, di ba tatas bigante yung tinanim nila noon mga kasaksid. Ito pero hindi ko alam kung anong variety lang na ito pero at meron sila doon na 4 days na lang aanihin. Hindi ko alam kung sila yung nag-harvest ngayon, no? Kasi may mini harvester doon mga saksid. Pero ang sabi ni Madam dito sa kanyang mga palayan, ayan, kita niyo na mga saksid, oh. May bunga na rin yan pero green na green pa rin yung ano niya, dahon niya mga saksid. Maglalabas pa to. Ayan, oh. Halos walang naninilaw, talagang green na green talaga mga saksid. Nandun kasi sila sa gitnang bukid mga saksid, eh. Si Sir na nagbabantay kaya hindi natin makikita, no. Antayin natin siya siguro na pumunta dito. Eh may ginagawa siguro siya doon, naghahakot ng ano, mga binhi, yung mga na-harvest na. So ito yung mga palay nila mga saksid, magandang nagniresulta ng Goshen, no. At proud na proud si Ma'am at ipapakita ko sa inyo mga saksid diyan sa screen kung ano yung sabi ni Ma'am sa akin. Ayan dito sa screen. Kung gaano kaganda yung epekto ng Goshen dito sa kanilang palayan. So yun, 6 na hektar yung palayan niya na to pero di ko alam kung ilan yung na-spray ng Goshen. So antayin lang natin mamaya mga saksid. So pakita ko muna sa inyo itong nasa bungad na kanilang palayan. So yung palay nila. Hindi lang sabay-sabay, may malilit kasi ito hindi naaarawan. Yung banta dito sa loob, hindi naaarawan. Yung papalay nila mga saksid. Tayo lang natin si Sir na dumating dito para natin, kausap natin. Hindi siya magpantay-pantay. Oo, kasi hindi may ibang variety kasi kumulang ata sila sa kuan, binhi. Pero yung sa ano sir, yung na-sprayan ng Goshen sir, kamusta naman sir? Okay naman sir, medyo kinulang lang sa tubig kasi. Ayaw Pero yung natutubigan talaga na totaling hindi siya nabibitin sa tubig. Maganda, makuan yung butil niya. Halos sulit. Yung mabibigat sir, parang ganun. Oo. Yung malaki yung mga butil. Malaki yung mga butil niya. Oo. Nasa mga iba kasi yung kumukulang sa tubig yun talaga kasi tubig din talaga kuan din. Pero anong ano sir, nang kailang spray kayo sa mula nung simula? Anim na spray na kuan namin dyan. Every ano yun sir, every 15 o 15 days. 15 days. Oo. 15 days. Tas mga ilang ml yung ano nyo, yung nilalagay nyo sa knapsack sprayer? Yung lata ng sardinas, 100 ml ba? 150. 150 yun 150. Ayun, 150 ml. Yung isang lata ng sardina. Isang lata ng sardinas, Oo. 150 yun. Oo. Isa't kalahati dun. Ay, ganun, isa't kalahati. Oo, isa't Parang kalahati ganun. ng 200 ml or Oo. mahigit ganun, 200 ml. Pero at least sir, ito, yung tingin nyo sir, dito sa harvestin ni Madam ngayon, panalo sir. Tingin nyo. Oo, para ako yung tanaw sa dati na namin yung kung mabigat. Mabigat yung ano. Oo. Ito sir, anong variety pala to sir? Itong naiwan. Ito na yung huli, di ba? Oo. Yung huli. Dalawang klaseng variety ata yun. Dalawang klaseng Jackpot variety. yung isa hindi ko lang alam yung isa. Jackpot. Hindi ko lang alam yung isa. Pero ito sir, hybrid o inbreed? Parang inbreed. Sabi nila, nagtalim hybrid daw. Hybrid. Kasi nakikita rin Oo. Nakikita sa kanya, malalaki na, makamay. Mahaba sir yung ano niya. Tsaka lumalabas na yun, green na green. Tapos kasi halos anong tawag doon na, kung kami ng pulang iba kasi yung hindi tumubo nga hindi tumubo. Kasi yung pinangitan namin dito yung parang direct direct seeding na. o yung palatak Sa palatak. yun ang ginamit nila mayroong hindi tumubo kasi nakakuha ng tubig. Kaya doon Wala pinalatak ka pala. Tanim na tinanim na nga. Kaya halos hindi pantay.
Anong para sa inyo sir, yung Goshen, maganda ba at the best ba sa pananim or hindi siya ano? Para sa inyo sir, Kung ako lang kasi, ngayon lang ako sa akin maganda. maganda yung naging Oo, result maganda sa inyo? yung kanya kasi nakikita ko sa tapos nasubukan ko doon. Halos mabigat yung talaga. Yung palay talaga. Palay. Yung abono sir, nagbawas si madam or gano'n pa rin naman? Nakabawas na rin sa abon. Nakabawas. Ay, nakabawas na sa abono. Ayun. Tama. Kasi sabi kasi ni ma'am, sana Halos daw. mayroon pa kaming kung ata dyan 5 na hindi pa. Ay, na, hindi pa Oo, na. 6. Ay, na abono. Oo. Ay, Na hindi na marami. namin nagamit na kasi yun lang ang kulang ata. Oo. Ito, ano na to? I-spray nyo pa to sir, hindi na? Oo, spray pa namin. I-spray Kaya pa. lang nagsabay-sabay ang kalunga. Yung gawain. Gawain na. Dapat nga talaga may sprayan na to eh. Yun nga, may... Ang problema nga lang, ito ay biglang nagsunog na magtatanim na daw. Kaya hinahabol din namin kasi Oo. wala kami pagdadaanan. Wala kayong dadaan. Mas lalong mabibitin. Mahirap lalo. Oo, Oo. kasi mas iikot kung saan dyan. Baka may walang madaanan din, Oo. hindi wala rin. Kaya- Mano-mano haputin. Ay, kaya sinabihan nila kayo na magtatanim na raw Oo, sila. magtatanim na kaya sinunog niya. Tapos, Okay. kaya wala, kaya hinabol na namin. Hinabol na. Dapat mga purdis pa at Oo. ngayon. Pero, okay naman na ata. Oo, Oo. kasi okay na, mayroon pa mga konti-konti na yung green, pero Kaya nang mapahinog sa ano. kaya na siguro. Yun lang sir, tingnan inano ko lang kung ano yung insight nyo sa ano sa Goshen. Kung paano kasi si Ma'am nasa ano kasi siya, Baguio. ayun sa Baguio siya. Busy si Seminar ata. seminar. Kaya sabi ko Ma'am, visit ako sa farm nyo para makita ko yung ano, kung ano sasabihin niya. Maganda pag dyan sana makita yung talagang Oo nga, sir, eh. pantay-pantay. Oo. Yung talaga isa. Kasi pag dito, halo, Parang halo eh. May mataas, may maliit eh. Oo, kaya nga, hindi mo malaman kung pariho ang variety na tinanim. Kasi kahit ako rin, hindi ko mataliwanag dito. Makikita rin eh, makikita sa palid. Nakikita sa palay. Kung kung pariho ang bini. Etong tama sir, na kasi kayo na magtatanim sa susunod, alam nyo na. Alam nyo na yung mga variety. Kasi umorder na rin si madam ng variety daw na iisang klase na talaga. Ay lahat, Oo, sa lahat. oo. Okay, maganda. Doon na po natin makikita yung talaga yung buo talaga. Kasi Buo talagang ano doon yun. mo masasabi siya na magpapakita kung gaano siya talaga Kaganda. Oo. Tsaka sa harvest. Oo, sa harvest. Doon makikita kasi sa harvest. Yan nga eh. Oo. Kung gaano Pero kabibigat kahit yung hindi mo butil. pa na-harvest, siyempre makikita mo rin na kahit hawakan mo dito yung makikita mo na eh, yung pagkaiba Ay, eh. pagkakaiba. Yung may talagang sulit yung pagkapa niya, tapos yung maraming hindi pa nakargahan. Oo. Mayroon ng mga ganun eh. Kahit mahaba nga, kung marami yung walang karga, Pangit din. Oo. Kaya doon makikita kung mahaba, tapos halos nakargaan lahat, ayun, ang Ayan na. jackpot. Yun ang Jackpot tunay na na. jackpot. Sige sir, maraming salamat sir. Okay. May ano pa kayo?